Isang tsinelas. Yan ang makikita na nakakalat sa kusina. Ang lalagyan ng prutas ay nakabaligtad. Ang refrigerator ay naiwang nakabukas. At isang bote ng tubig ang nakatapon sa sahig. Isang puting belo ang nakaipit sa pinto. At isang palakol sa isang sulok ang makikita mo. Sa di kalayuan ay matatagpuan ang isang balon, kung saan sa loob nito ay ang isang nakalutang na katawan. Impluwensya, salapi, kapangyarihan. Yan ang sangkap sa kaso ng kwentong ito. Isang panig na pinaglalaban ang katarungan at isang panig naman na pinaglalaban ang kanilang kainosentihan. Tara at ating buksan ang pahina ng krimen ng The Sister Abaya Murder Case. India, ang bansa na kilala sa kanilang popular na street food, sa kanilang massive population, ang pinagmula ng yoga at sa Hindi films na Bollywood. Ito ay pangpito sa may pinakamalaking bansa by area at pinalilibutan ng Indian Ocean, Arabian Sea at Bay of Bengal. Ito ay binubuo ng 28 states kung saan ang Hinduism ang may pinakamalaking relihiyon na nasa about 90% ng populasyon ng bansa. Sa mga nagdaang taon, ang bilang na ito ay unti-unting bumababa sa ilang mga states at isa dito ang Kerala. Ang Kerala ay isa sa most popular tourist destination sa India. Pagdating sa relihiyon, nasa higit 50% nito ay Hinduism. Nasa higit 25% nito ay Islam at about 18% naman ay Christianity. Maliit na parte man dito ay Christianity, ang Kerala ang may pinakamalaking population nito sa buong India. Isa sa bayan ng Kerala ay ang Kottayam. Pagdating sa transportation, ito ay ang may pinakamahabang daan sa Kerala. Dito naninirahan si Sister Abaya, isang magalang at tahimik na dalaga. Yan ang madalas na sinasabi sa kanya. Ipinanganak bilang si Bina Thomas noong February 26, 1971. Siya ay lumaki sa Kottayam, Kerala, India. Sa edad na 5, nagkaroon na siya ng interes sa Diyos at sa Biblia. Palagi niyang binabasa ang laman ng banal na aklat at nagkakaroon ng kapanatagan sa mga aral na ibinibigay nito. Siya ay mahal ng mga taong nakapaligid sa kanya at laging may makikitang ngiti sa kanyang mga labi. Isa na ding naging impluwensya kay Sister Abaya at kalaunan ay naging inspirasyon ang kanyang mga kamag-anak sa Germany at Italy na parehong mga madre. Ayon sa kanyang kapatid na si Biju Thomas, kitang-kita ang paghanga ni Sister Abaya sa respeto na ibinibigay sa mga ito, maging ang trabaho na kanilang ginagawa. Ang ganitong klase ng respeto ay kanyang inasam para sa kanya, kaya sa edad na 19 ay napagdesisyonan niya na maging isa sa mga ito. March 27, 1992, madaling araw sa kanyang tinutuluyang kumbento, bandang alas 4 ay gumising siya para mag-aral sa kanyang nalalapit na exam. Siya ay kasalukuyang nasa second year ng kanyang pre-degree sa Kottayam BCM College at kasalukuyang nanunuluyan sa St. Pius X Convent. Kasama ni Sister Shirley, pareho silang gumising ng maaga para sa isang combined study. Maya-maya ay pumunta siya sa kusina para kumuha ng tubig. Kalaunan sa kusina, ang ref ay nakitang naiwang nakabukas. Isang lalagyan ng prutas ang nakataob at nagkalat. Isang bote na pumapatak pa ang laman na tubig ang nasa sahig at may isang tsinelas ang makikita sa di kalayuan. Sa isang nakalak na pintuan ay may nakaipit na puting belo at sa labas ng pinto nito ay makikita ang kapares ng tsinelas na malapit sa balon ng kumbento. Hindi din magtatagal nang kanilang matatagpuan sa balon ang nakalutang na katawan. Agad na tinawagan ang pulisya para sa isang investigasyon. Ang humawak ng kaso ay ang lokal na kapulisan na Kottayam West Police Station. Ang una na dumating sa lugar at nag-imbestiga ay si Assistant Sub-Inspector V.V. Agustin.
Tinawagan niya ang fire force para makuha ang katawan sa balon at isang inquest na din ang kanyang ginawa. Ang kanyang suot na damit, tsinelas at iba pang mga gamit ay kinuha as evidence. Kinuhanan din ng mga litrato ang kanyang bangkay. Isa sa kumuha ng mga litrato ay si Mr. Varghese Chaco, kung saan 10 pictures ang kanyang ibinigay kasama ang negatives nito sa owner ng studio. Isang autopsy din ang ginawa sa bangkay ni Dr. C. Radhakrishnan, kung saan wala siyang nakitang unusual na marks or bruises sa katawan. April 7, 1992, nang ang kaso ay mailipat sa Crime Branch ng Kerala sa ilalim ng kautusan ng Director General of Police ng Kerala. Sa mga unang araw pa lang ng investigasyon, ang kanyang kamatayan ay itinuturong suicide na. Ngunit dahil sa napabalitang mga tanawin sa kusina, ay nagkaroon ng duda ang ibang tao. Hindi rin naniniwala ang kanyang pamilya dito. Isa sa nagpakita ng pagtutol sa resulta ng investigasyon ay isang aktivista na si Mr. Jomon Puten Purakal. Ayon sa kanya, hindi siya naniniwala na ito ay nagpakamatay. Dahil dito ay isang council na Abaya Case Action Council ang kanyang binuo noong March 31, 1992. 67 mga madre ang nagpetisyon sa Chief Minister ng Kerala na imbestigahan ang kaso nito as homicide. Isang raid ang ginawa sa isang shop ng mga lokal na kapulisan. Isa sa natagpuan sa ginawang raid ay mga copper rods na sinasabing nanakaw sa St. Pius X Convent. Agad na kwinestyon ng mga otoridad ang may-ari nito na si Mr. Shamir kung kanino niya ito nakuha at sinabi nito na ito ay galing kay Adaka Raju at ibinenta sa kanya. Umaga ng March 27, araw kung kailan natagpuan ang bangkay ni Sister Abaya. Si Raju ay isang small-time thief at nang madaling araw na yon, siya ay nasa kumbento para magnakaw uli ng copper wires. Hindi ito ang unang pagkakataon na siya ay nagnakaw sa kumbento. 2 beses na siya nakapagnakaw dito at naroon siya ng araw na yon sa pangatlong pagkakataon. Sa ilalim ng supervision ni Superintendent K.T. Michael, marami mga copper at water meters ang sinasabing ibinenta ni Raju at marked as stolen items. Agad siyang kinasuhan ng 40 criminal cases na mga kapulisan. Si Raju ay kwinestyon at taken into custody sa loob ng 58 days bilang isang suspect sa pagkamatay ni Sister Abaya. Ngunit sa huli ay wala silang nakuhang confession dito at pinakawalan sa kawalan ng ebidensya. Pagkatapos ng 10 buwan, January 30, 1993, ang Crime Branch ay tuluyan ng isinara ang kaso as suicide. Isang konklusyon na hindi tanggap ng pamilya ni Sister Abaya, lalo na ng kanyang ama na si Mr. Matthew Thomas. Hindi din naniniwala dito ang kanyang kapatid na si Biju Thomas. Ayon sa kanya, ang kanyang kapatid ay masaya at kasalukuyang tinatahak ang kanyang pangarap. Bakit niya magagawa na tapusin ang kanyang buhay? Hindi din naniniwala dito ang kapwa niya student na si Sister Shirley. Siya ang nakasama ni Sister Abaya ng umagang yon na gumising ng alas 4 para sa isang combined study. At ayon sa kanya, malayo na ito ay magpakamatay. Isa sa naging konklusyon sa kanyang pagpapakamatay ay isang written statement galing sa namamanihala ng kumbento na si Sister Sefi. Ito ay sinuportahan ng mga kapwa madre din ng kumbento na yon at nagsasabing siya ay nagsasuffer sa isang psychological depression. Ito ay dahil siya ay nanggaling sa isang mahirap na pamilya at hindi din good enough para sa kanyang pag-aaral. Ang kanyang ama na si Mr. Matthew Thomas ay naniniwala na ang kanyang pagkamatay ay homicide, kaya nagsikap ito para ma-reopen ang kanyang kaso. Kasama ng aktivista na si Mr. Jomon, siya ay humingi ng tulong sa Central Bureau of Investigation or CBI, isang investigating agency sa India. March 1993, nang hinawakan nila ang kaso sa unang pagkakataon. Ang investigasyon ay hinawakan ng CBI Kochi Branch and under the supervision ni Officer Varghese P. Thomas.
Sa kalagitnaan ng investigasyon, December 30, 1993, si Officer Thomas ay nag-resign sa kanyang serbisyo sa CBI at nag-withdraw sa kanyang investigation sa kaso. Questionable ang kanyang pag-resign dahil 7 taon na lang ang ilalaan niya bago magretiro. Ang mga katanungan na ito ay natuldukan nang siya ay gumawa ng isang press conference January 19, 1994. Sinabi niya na nag-resign siya dahil hindi kaya ng kanyang konsensya na sumunod sa direksyon ng kanyang superior officers na i-conclude ang kaso na death by suicide dahil ang itinuturo ng kanyang ginawang investigasyon ay homicide. December 1996, nang mag-submit ng unang closure report ang CBI kung saan ang kanilang conclusion ay inclusive or walang katiyakan kung ang sanhi ng pagkamatay nito ay suicide or homicide. Ngunit ito ay nireject ng Chief Judicial Magistrate. July 1999, sa kanilang second report, ang pagkamatay nito ay homicide na. Ngunit wala silang pinangalanan na suspects at sa muli, ang kanilang request for closure ay rejected pa din. August 2005, sa kanilang ibinigay na third report, ang kaso ay marked as untraced sa kadahilan ng ang suspect ay hindi nila ma-identify. Again, ang kanilang request for closure ay rejected. September 4, 2008, ang kaso ay nai-transfer sa CBI Kochi branch at napunta under supervision ni Superintendent Nandakumar Nair pagkatapos ng halos 12 taon kung saan 4 na investigasyon na ang ginawa dito. Ang investigasyon sa kaso ay unti-unting nagkakahubog. November 25, 2008, ang Assistant Sub-Inspector na si V.V. Agustin ay natagpuang wala ng buhay. Siya ay nakitaan ng laslas sa kanyang pulso at sinasabing uminom din ng lason. Sa kanyang diary, nagawa niya daw tapusin ang kanyang buhay dahil sa pressure at mental torture na ibinibigay ng CBI na pangalanan nito ang maaaring may kinalaman sa pagmamaniobra sa kaso. Siya ay pinaghihinalaan din na sumira sa mga ebidensya. Ayon sa korte, si Inspector Agustin ay hinawakan ng kaso ng 2 araw lamang. Siya ay unang dumating sa lugar at gumawa ng inquest sa kaso. Isang record din ang ginawa ni Inspector Agustin sa case diary na nagsasabing ang pagkamatay nito ay may posibilidad na homicide. Maaari daw na may nakita siya sa kusina na maaaring naging sanhi para siya ay patahimikin. Sa patuloy na investigasyon, 3 pangalan ang lumutang. Ang mga suspects, si Father Thomas Couture, Father Jose Putricail, at Sister Sefi. November 18, 2008, sila ay tuluyang kinasuhan at inaresto at humaharap sa kasong murder, ngunit nabigyan ng pagkakataon na magpiyansa January 1, 2009. Si Father Couture ay isang psychology professor at si Father Putricail naman ay isang Malayalam professor sa BCM College na pinapasukan ni Sister Abaya. Si Sister Sefi naman ay ang nagmamanage sa kumbento na kanyang tinutuluyan. Ang dalawa ay may ipinagbabawal na relasyon at ng madaling araw na pumunta si Sister Abaya sa kusina, nakita niya ang 3 sa kwarto ni Sister Sefi na malapit sa kusina sa isang compromising position. Nang malaman nila na sila ay nakita ni Sister Abaya, ayon sa prosecution, si Father Couture ay hinawakan ito sa leeg ng mahigpit at si Sister Sefi naman ay kinuha ang maliit na palakol at inihampas sa ulo nito at kalaunan ay itinapon sa balon. Gabi bago mangyari ang krimen, si Father Couture ay palihim na pumunta sa kumbento at nagstay sa kwarto ni Sister Sefi na nasa ground floor na malapit sa kusina. Taong 2007 nang lumutang ang kanilang pangalan. Ito ay dahil sa mga witnesses na nagsabing nakita daw nila si Father Couture na nasa kumbento ng araw na yon. Gamit ang impormasyon na ito ay nagsagawa ng isang narco-analysis test sa kanilang 3.
Ang narco-analysis test ay isang test kung saan ang isang subject ay tinuturukan ng isang droga na truth serum. Sa kanilang hypnotic state ay makakapagsalita sila ng walang inhibition. Ang result ng test nito, maging ang CD ay sinasabing tampered din, kaya walang nangyaring aresto. July 17, 2009, nang sila ay tuluyang kasuhan ng murder, destruction of evidence, at defamation. Bagamat sila ay napangalanan na noong 2009, dumaan pa ang 9 na taon bago sila tuluyang malitis sa hukuman. Bago ang paglilitis, March 2018, si Father Jose Putrocayil ay acquitted due to lack of evidence na nagsasabing siya ay nasa kumbento ng araw na yon. August 26, 2019, na ang kanilang trial ay tuluyan ang nasimulan sa CBI Special Court sa Tirovanan, Tapuram. Ang testimonya ng isang key witness, isang indirect confession, surgeon's autopsy result, and a surgery procedure. Ito ang sinasabing mga parte-parteng ebidensya na magbibigay ng verdict sa kaso. Isang unusual na witness. Yan ang tawag sa kanya ng judge sa naganap na paglilitis. Si Adaku Raju, ang magnanakaw. Nang maganap ang krimen, siya ay nasa kumbento at kasalukuyang nagnanakaw ng copper plates nang makita niya ang 2 lalaki papunta sa hagdanan, kung saan isa dito ay si Father Couture. Ang presence ni Father Couture sa kumbento ang nagturo sa kanya sa kaso. Hindi naging madali ang kanyang ginawang pagtestigo. Sa mga ipiniresentang mga testigo sa trial, ilan sa mga ito ay nagbago ng statement or kaya naman ay idininay ang kanilang mga naunang statement. Sa kaso ni Mr. Raju, hindi siya nagpatinag sa mga pananakot na ginawa sa kanya. Bilang isang magnanakaw, sinabi ng depensa na hindi mapagkakatiwalaan ang kanyang salaysay dahil siya ay isang man of no integrity. Bago ang trial, si Mr. Raju ay dinala sa estasyon para questionin kung saan siya ay nakaranas ng inhuman torture mula sa mga officers dito. Isang paraan para siya ay magbigay ng isang false confession na siya ang gumawa ng krimen. Siya ay binigyan din ng offer ng malaking halaga ng pera, trabaho para sa kanyang asawa, bahay na matitirahan, maging education expenses ng kanyang mga anak. Ngunit hindi siya nagpatinag. According to court documents, isang kakilala ni Mr. Raju na si Mr. Shamir na may-ari ng shop na binebentahan niya ng mga nanakaw niya noon ang inaresto pa ng mga pulis at pinahirapan sa loob ng 2 araw para gawing isang testigo laban sa kanya. Hindi pa dito natapos, ang kapatid ni Mr. Shamir ay iniresto din at pinahirapan naman sa loob ng 6 na araw para gawin ding isang testigo laban sa kanya. Isang indirect confession. Yan ang ibinigay ni Father Couture kay Calacorde Venugupalan na isang proof of admission of guilt. Sinabi nito na siya at si Sister Sefi daw ay masasabi mong husband and wife. Ayon sa korte, ang indirect na confession na ito ay isang patunay na sila ay may sexual na relasyon na nagresulta sa isang homicide nang may makaalam tungkol dito. Isa pa sa nakatulong sa paglilitis ay ang mga litrato na kinuha ng photographer na si Varghese Chaco. Ang litrato na ito ay sumasalungat sa autopsy report na ginawa ni Dr. Radhakrishnan. Ayon kay Chaco, siya ay tinawagan for a photograph ngunit hindi allowed for a close shot sa ulo. Ngunit nakakuha siya ng photos ng leeg at mukha nito kung saan may nakita siyang red mark sa parehong side ng leeg nito. 10 photographs ang isinabmit niya sa estudyo na kalaunan ay kinuha ng kapulisan, kung saan 4 sa mga ito ay nawala. 3 dito ay ang photos sa parte ng leeg at mukha nito at ang isa ay isang anggulo ng paa ng biktima. Mas pinabora ng korte ang side ni Mr. Chaco, kung saan sinabi ng hukom na kung wala man ang red mark sa autopsy report, hindi ibig sabihin na wala talaga ito. Ang mga akusado ay sinasabing ginawa ang lahat sa abot ng kanilang kapangyarihan para mapagtakpan ang kanilang relasyon at ang kanilang ginawang krimen.
Sa isang report ng CBI, isang araw bago ang kanyang pagkaaresto, si Sister Seffi ay sumailalim sa isang hymenoplasty, isang procedure para i-restore or i-reconstruct ang kanyang hymen. Ang procedure na ito ayon sa korte ay isa ding proof of admission of guilt. Nagawa din pabulaanan ang written statement na isinabmit ni Sister Seffi na sinuportahan ng ibang mga madre noon tungkol sa kanyang psychological depression. Ayon sa mga witnesses, si Sister Abaya ay isang matalino, honest, simple, at metikulosa sa halos lahat ng bagay. Siya ay patungo sa isang buhay na masaya, may selflessness, at concern sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ang isang statement ni Sister Shirley na nakasama nito sa combined study na binawi din kalaunan ang nagpatibay dito. Ayon sa hukom, ang isang taong may kagustuhan na kitlin ang kanyang buhay ay hindi problemahin ang kanyang nalalapit na exam, hindi gigising ng maaga para lamang mag-aral, at hindi din gagawa ng isang combined study. Ang Cotayum West Crime Branch ay inakusahan ng pagmamaniobra at paninira ng mga ebidensya na krusyal sa ginagawang investigasyon. Itinuro ng mga ito ang superintendent at deputy superintendent na nagsilbing mga instrumento para sa ginawang cover-up ng krimen. December 22, 2020. Pagkatapos ng 28 years of investigation, ang CBI Court ay hinatulan ang dalawa ng guilty. December 23, 2020, sila ay nasentensyahan ng life imprisonment at magmumulta ng 5 lakhs bawat isa or nasa higit 28 million in pesos. Ang media ay malaki din ang naibahagi sa kaso ni Sister Abaya. Sa tuwing tinatangka ng CBI na isarado ang kaso, ito ang ginagamit ng aktivista na si Mr. Jomon para mag-ingay at kasama ng sentimiento ng publiko ay napapanatili niya ang init nito at nagsilbing pangtulak sa mga kapulisan para mas lalo pa nilang pag-igihan ang investigasyon. Marami mang balakid, marami mang pagtatakip, marami mang taon ang lumipas. Ito ay nagtapos din pagkatapos ng 28 taon. Ang kaso ni Sister Abaya ay isang pagpapatunay na sa kabila ng malaking pader na kanilang aakyatin, ay ang hustisya naman sa kabila nito ang kanilang tatanggapin. Hindi siya binigo ng kanyang paniniwala sa Diyos at ayon sa kanyang kapatid na si Biju, ang nangyari sa kanyang kaso ay isang divine intervention.